Tulong mga par. Nakataas na naman. Tulong mga par. Uy! Tulong. Next one, tatasin niya na ako. Palangkaan. Alam mo, hello. Alam mo, nakasak. Ano?
Nagandaan? Sorry. Kasi nagawa. Nakakatawa. Sili. Napasirap sa work. Babae. What? Suko natin ito. Ito dapat. Alam mo naman.
Galing ka mo. Ay, man ako. Magpapalagot sa lumbrera. Lahat na rin kayo, tiki-tiki! Laban ka naman. Uy na. Malaw na pamansa na. Dalawa na pa. O maalaw. Ito man. Isa sila. Nakabangunan. Ay, puti ko na rin. Maria Santi. Ay, libot ka na, libot ka na. Ako ang malibot. Ito naman. Asler. Hindi nakalibot. Di ba man nakalibot ka na? What? Ay, Ito. Agoy! Okay, nagkaka. ay,
Ay, po siya sa balay na uwi amoy na lang. Agoy! Late! Ano yung car? Dali na. Magluwas ka na. Ang aloy mo naman, bakit naman Agoy! Ano po yung vlog kami? Send ko na lang. Ay, po siya sa So, Bigyan mo sana yun. ano ito? Ano ito? Hindi nagpapilitot. Brad, open to. Hindi yun na Jade. Hindi man ko na. Kailangan wait lang. Okay. Tutulog ko mas late natin. Hindi. Hindi. Dati ito lang. Balik ako. Ano nito? Buhay na po ang dala ko ang iyong alba. Pagkatulong. Oo, sinarupan.
Sige. Training group na kayo pa. Ito eh. Dito po bumanga. Napainan mo din na yung pinamuro ko. Ano ito? Ba, sa tayo. Sa dito. Tapos dito, marami na ba? Mga puro may cook na. Tapos daw, ikaw mo na yan. Oris kami oh. Pwede. Hindi kayo na na yan. Parehas na natin. Hindi, yun daw, okay na. Kasalit-salit ang wala. Paano maninig magamit? Yan. Okay, pwede. Okay. Ang namilihan pa, kasalit. Lugya.
Ice cream. Ay, Tomas. Pixel pa. Ano? Ako pala ko lang. Tapos, sabay mo kasi ang text. Paano ko? Ah. Pwede na yan? Ngayon? What is your name? High school. Ano pinakaluto? Napoleon Picks. Hi, baby. Hi, baby. Mag-spin ka rin cute. Kaya sabay benta. Isang pa din. Sabay. Ayun na. Snap mo na. Wala nagsasaya. Kaya Ace o ace. Ace o ace. Ace o ace. Sige na. Renta na muna. Sa bumata. yung bye-bye. Ah, sige yan. Ano man ang sunagan? Bagay visible. Ano yung
Yan na, yan na. Yun na lang, yung pala. Bubo. Ano ito? Kayo sa school? Shit! Yan o, hindi na kaya. Minakaw kita kawat. Lahat na sila natin. Nakagawa ko sa isa. Yan. Yun ah. Ano lang, wala. Kaso ba, wala ito. Uy. Nasa dito. Okay, tayo. Number 37. Dito. Ay, sa metro. Sabi. Preso, download mo. Ano to? Yan. Very good. Hindi ka na baga. Agoy! Clear mo na. Wala. I-look na lang kaya. Hindi mo tayo. Yan. Sila. Oh. Oh my God. Iso H. Ito pang Yung pala sa likod. Gusto ko. Another thing. Three. Another three. Ito na. Iyo. Kaya sa search ko kung baga. Iman. Nakakaba ko may Pero ano na? pasalita. Ako, ulit ba? Yan na kaya? Ano ako? Ay! Ano po ako? Thank you. Oh, ay, hindi ko pa rin na. Okay. Eh, man, nagkakalit.
Tonyo, Jared. Sorry na ba dati? March 21, 2025. Wow. Oh, Judge mo, that's 76. Alin na palang ganang, your praise. Ay, nilay kasi. Mahilang na ako. Yes, sugar. Oh, buhay ka. Grabe, Marsha. Sige. Ako man yan. After paano na ganun, 45. Noon natin tatang sugar ay no. O 67 na siya na ganun. At killing his opponent. GM doing, ano. Oo. Late week lang. Hmm. Tapos, inudjuan. Ano kapag kaya sa bagong ang sabi? Ano sabi ko doon? Sa presidente, Sa Amerika, bakit bawal sabi? sa American ba yan? Ano doon? Ano sabi lang sa One, tres na. Sorry. Oh, sorry. ulo? Ano na yun? Brand natin mo 5 week. Iyan, ano ang ako sa Long sleeve dahil. dito ba? Rico, di magiba. Tango. Don't go there. May sabi mo daw Baka mag-select.
Ay, nagkakot na ang buti. Ay, alam ko na kami. Pinansin ko. Ang pinig. Lang. Ay, bako, manarayo ko. Eight. Oh, Oh. parang yun naman. Bako. Potassium A, magan. Ayun pa. Sulfur, maga S. Yan, tama ay sulfur. Yan, brown, negro. Bakla. Kinagpadresyon na. Mabukas ka talaga sa akong life. Diretso man sa nang nahilig ko. O yan man sa nang nahilig. Yan. Mention. Yan. Ano yan? Mandarin. Dali. Ang may kabuhan sa isang pinig ko. Jump sa gayon ka. Ha? Hindi, ako lang gano'n kayo yung wala ba pag ito? Jump sa gayon. Advi. Hmm. Batik. Ay, pulo sabi. Ay, shirt. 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 Di ba sabi shirt? Sabi ako. Bakit?
tama to tabi. Oh. Please, wala ka nag-iis. Hmm. Yung may liligawan. Meron ka tabi. Please, so, ang bisa rin sabi, oh. Grabe. Kabali lang bambu. Wait. Kapansin, mga buka kami, mga makanusin ko sa mundo. Okay, naman yung sabi mo. Kasi hindi yung sila sabi. Oh! Ang sabay ka ba? Natabi. Ibong man, wag na negro. Sabi, yun natabi. Ako sa import, sira mo dali. Sa'yo mo tabi, sira mo nini tabi. Ang sa import mo. Oh. Ano lang mo ginarayaw? Sa import mo tabi. Yan mo ang dilibo. Sige ko kumain. Iwan. Oo niya, side photo. Pero nakablock. Okay. Bro, nambuo. Sila. Wala.
Muna sa yung tanggol mong tiniguro. Hmm. Ano ba kayo po? Natanggol mong tiniguro. Oo, araw ka. Pwede mo ka. Mong tiniguro, baka gumani ba? Sa kapatid. Iwa ba? Ano yun? Kulang ko. Ang pakal ba nun? Ito rin yung pabalik ko ba? Yung nga, red ba yan? So, kung yan, ito na sa episode. Ay, ko kasi nakalikot na. Nagkaroon siya dyan ng buwa. Dahil sa nagkapot siya sa mansyon, episode. Kunin. Kung pinaris ka, di ba siya? Nakailis siya din. Ano sa ito? Ano sa ito? Ano nakailis sa ito? Ah, nasawa yan sa ito. Sawan.
Wala yun lang nagsabi. Naging sarap yun. Wala sabi. Hindi ko makaurang.
Mapa-scan ko. Ayan. Ano din po? Din mo sa Infinix Smart 8. Ano ko sa mga. Ano kung Infinix Smart 7? Hindi kuya. Smart 7. Smart 8. Ha? Smart 8. Smart 8. Infinix. Yun naman sir. Anong movie kung ganyan? 1 by 1, 2 by 2? Pwede may halo ko yan. Anong May halo.
Buboy, yung photoweaver na ba akong binakar? Wala dyan. Wala mo. Yan o, parang hindi nakalagay. Diyan sa ilalim. Yun ang maligit na. Ano yun ah? Nakalagay, nakakatuntun dyan. Yung item ko rin. Dati. Wala na akong mangyari ito. Ilagay din ko yung papel. Pero lagay ang papel. Yun na, ilagay mo yun eh. Gamitin na pa yun. Ginawa ka na lang. Siguro ano ko yan? 55. 25. Yeah.
Okay na daw po niya. Patay pa. Wala po. Okay. At lalagyan. Limit ka ba? Then,
Ria. Okay. Pera. Dua. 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 Yung medyo mo naman kumali.
ng lagi na. Bata ka na.
Okay. Ano kasama ka na first? Ako mas matulog. Ha? Ano ba sila sa Facebook? Ah. Ano? Ay, nagigibo ka. Ito arang buwan. Ay, kung Ano yung parang yun ay nitabi ang Oo niya, ba? Dumanan ka din niya. parang ka love yan. Pinaro nga, nilin sa ulo. Mudo na garo. Muna ka pinarong kung nila ano ito. Wala mo na pa. Kaya mudo sa. Oo niya, ladain yung ladain. Dito na ko na. Tapos Dahil init ako. Dahil mo ka na yung... Hindi ko sa mga. Dahil nagkakaliw ko. Ini baik. Ano pang mo ito? Ala. Pwede natin. Okay sa yung arang kung nagbibibo mo dahil tipis natin. ayaw mo yan. Walang ano. Alam ko lang Ayan naman ba? Ikita tang apat. 11 a.m. Kita tang apat. 11 a.m. Kanya ang 11 a.m. Sunday. May nga pagkatapos niya.
kayo na. Ikaw ang sumatawag ka. Nagkapatid, ikaw nga hindi ka nagkakawat. Kapag ang tawag. Ito yung... May kapag namin kita na suday pag mata. Ano ito? Si ano? Skywalk. Ano yung skyward sa kalikong? Baka mga Yeah. Diba? ito yung mga nasito. Ikaw na tulog siya. Ito yung Sige. sama ano. Alam mo na. Easy lang. Easy lang. Ako kuni ang gawa ko sa Today ba itong mata? kuni na sa bata. Ano mo ang pangalan dito? Hindi sana ako sa mga tao. Jaran, bakit tayo niya tatalo? Anong po nakawatan sa Vincent? Ano nasa na child's play na sana? Child's play Vincent. Anong chat? So, chat doon. Iya mana? Sige, Kita bata. Natatakot ka sa mga tete. Dahil, managilingan ako doon. Alas 10 na maaga. Eh, magbaga pa. Ikaw na mo tayo. Kuni ang pawag sa sabi na. Kuni. Ako. Ako. So, ano nasa Ako so, kali. Hindi ko makita mo. Ay basta ka ko na. Like, nakuha sa pa. Tiya, napiano din. May para sa pupunta. Kabuhan. Baka ning English girl baka Dahil, tataol sa naman po kung makatakot sa oras maganda yun. Ulaon, ada, ilang po mobile ito. Iba lang gada, kabuhan, kaya day araw. mobile game. Hindi ka pa naman account ko mga mobile games. Eka na daw sa Oo. So, ay araw ko to. Ano so ulit na lang ulaon, so may, ano, tiging, Neo, ako lang baga. kabuhan, tao iyan, ulit ang kita. Ulit ba kanina mo? Ba? Yun sa mga Mr. ni. Ay di, ikaw mo si Jay ka. Kami ko, nagdidina. Basta ito ka na. Karaman mo sa Sabi, oo, ano siya nagawa sabi. Video. Practice. Ano sabi ito? Sabi, mag-video. Arang yung gamit na. Edit pa siya. Yung post na sabi, Uy, hindi mo kailangan. Pero bang playback na sabi. pakto kami Hindi ko naman paano ito maka-enjoy. nakatended ko. Kami yung kambali,
Garo pa siya. Gari ko sa'yo, sugar. Sugar. Laro pa siya si Kevin. Gari kasi Kevin na. Hindi na. Ano po kasi si Kevin? Ito si ano, yung 50, 11. yung 11, sila. Tapos si Kevin 11. Ito ka dito. Naka 16, sa balutan. Diba? Garo ng show. Talagin siya ng ano. Number 18 na balutan. 16. 16. So, ano sa akin? Nakapagod. Kasi ano Bakit ba kung at ang gano'n ba? Ganggi mo po natin. Pag walang good na mga sinasabi. Tagal ka yan. Murka ng sumasabi. Sinasabi ka pang hindi mo Sinasabi ka. Pag hindi maganda sinasabi ka isa lang. Ano sabi iniwala? Like ko. Pag-is naman yun. Ano? Baka Ay iba man pala dyan ano. Ay na-all to feeling nga daw. pag-aawin. Ikaw dyan na ano. Ang revelation, ano na yun? Iyang Revelation New Testament. Ano po lang yun? Matthew. Section? Matthew na. Sigurado ka? Oh. Sigurado kung baka dyan. Kung malay ka, Iyan ang last chapter kang last book ang ano kang Genesis. Malakay. ayun. Ay, di mo, tatanong ito. Hirap ko din sa dami. Dami ng Sabi, buti na. this is the list of the ancestors of Jesus. Ay, kakain. Nalay na ko doon sa mo. Wala. Wala. Ay, yung mga na masunod ko. Wala. Nalay. Isa sa Kain ka. yan. Ayan. Wait a second. Matthew is one of the four Gospels which together make up about half of the New Testament. They are called Gospels, and all English word meaning good news, because they tell the people about Jesus Christ and the kingdom. Nagkaroon sila ang magandang balita about Jesus. Sila sa kingdom ng apat ang gospel which together give sila about half of the news. Kapag kayo ang gospel, pag gusto hindi mo anong ibig mo makikita? Ito, ano, English. this is the list of the ancestors. Ini ang mga lista ng mga ninuno ni Jesus. This is God, the seed of Abraham, and David. The following ancestors are listed. Abraham, Isaac, Jacob, Judah. Mga tunay niya, si Perez, Sere, Sarah, Juda, ang mama niya, si Tamar. Yesron, Gerar, Nadab,
siyang salmon nung his mother was drunk. Obed, his mother was yes and no. Nagpabig sila tayo. In Babylon. Sabi, in Babylon. Babylon. Some Babylon. Set down. The following ancestors are listed. From the time after the exile in Babylon to the birth of Jesus, the following ancestors are listed. Jehoiashim, yung mga kalugan niya, Zerubbabel, Abi, Zechariah, Son, Sadok, Iwan, Elisar, Matan, Jacob, who married Mary, the mother of Jesus, who was called the Messiah. So then there was 14 generations of Abraham to them, and 14 from the breed to the exile in Babylon, and 14 from them to the birth of Jesus. This is how the birth of Jesus was spoken. Mama niya, Mary, Maria, was engaged to Joseph. May relasyon ko. But before they were married, she found out that she was going to have a baby by the Holy Spirit. Going to have a baby by the Holy Spirit. Or going to have a baby by the Holy Spirit. Joseph was a man who always did what was right, but he did not disgrace her publicly. And he made plans to break the engagement. Nagplano siya sa Herod sa engagement niya. They are when he was thinking about this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, descendant of David, do not be afraid to take Mary to be your wife, for it is by the Holy Spirit that she has conceived. She will have a son, and you will name him Jesus, because he will save people from their sins. Dapat kumagkatag, madalang sa Jesus, para sa Diyos, from your family. Matthew chapter 5. In the reign of your God, you will both to Christ. If you call your brother, you good for nothing. You will be brought before the council. And if you call your brother, worthless. Yo! Alam ka, pares mo lang, mamakasama ko. Ano? Pera. Ganyan. Sa parang preso, ginatulungan kung mo, kung yung lalaki, na yung good for nothing, you will brought before the council. At
kapag inapot mo, itulong mo, our step school, mapapahama ka, you will go to fire to be. Sabi sa Matthew 5, Matthew chapter 5 ka. So, if you are about to offer your gift to God at the altar, and there you remember that your brother has something against you, give your gift, sabi, give your gift there in front of God. Altar mo, iwanan, so regalo mo. Go at once and make peace with your brother. But the habit, and then come back and offer your gift to God. If someone brings a lawsuit against you and take you to court, settle that dispute while there is time. Before you get to court, sabi, pamalitan ka, bago sa korte ka, bago ka makulong kung makukulong ka. Sabi, so if your right arm causes you to sin, take it out and throw it. It's much better for you to lose a part of your body than to have your whole body thrown into hell. Sabi na, sabi na, halimbawa sabi na, hindi na sabi, hindi na halimbawa para sa pagkakas. Gusto mo ko sila sa gamis na katawan mo. Yan. Halimbawa, sinabihan mo kaliwa mo kamay. Yan. Of and it's much better for you to lose one of your limbs than of your whole body. Kasi yun siya. Thinking about divorce. Divorce ka. It was also said anyone who divorces his wife must give her a written notice. But now, I tell you, if a man divorces his wife for any cause other than her unfaithfulness, then he is guilty of making her commit adultery. If she marries again, and the man who marries will commit adultery in the third person. Yung adultery. Torre. Adultery. Ay, tama ka. Diyos ko nasabi. Cheating. Tama. Cheating. Cheating. Adultery. It was also said, anyone who divorces his wife, na makapagpulay ka, is given her a written notice na, halimbawa, nasa ibang bansa siya, tapos mag-divorce mo, dapat mag-ano ka, babala ko na lahat. But now, I tell you, if a man divorces his wife for any cause other than unfaithfulness, that he is guilty of making her commit adultery. If she marries the man she married, to commit adultery also. Pero magsinagawa lang kami sa gawin. Magkakaroon ka kayo, hindi ka makakawa. Bigyan mo yung ano, sabi mo, yellow na siya. Dala siya. Pero,
Most. Most? B-O-W. Ha? Most. B-O-W. B. B. Most. Ano? Bato. Ano? Spelling? B. C-B-N. B. Vows. Surat. Matalas siya. Artikulo mga ukan. Kuno pa lang mga pinitin sa red ang mga pinisabi na walang kumuluan. You have also heard that people record in the past do not break their promise, but do what you have vowed to the Lord. But now I tell you, do not make any vow when you make a promise. Ikaw ang nag-view. Puro gamit ng mga panata pag promise. Do not swear by heaven, for it is God's will, nor by earth, for it is the resting place for his feet. No, Jerusalem, Ha? for the great day. Do not even look by it, because you cannot read single white or black the same is for you. Anything else you say comes from the evil. Teaching about redemption. Ano nga yung redemption? Pagliligyan Kaya din. redemption. You have heard that it is said, an eye for an eye, and a tooth for. But now I tell you, do not take revenge on someone who wrongs you. Sabi, alam mo naman sa nasabi, ikaw, inanay ka, Okay. anyone slap you on the right cheek, let him slap your left cheek too. And if someone takes you or sue you for your shirt, let him have your coat as well. And if one of the occupation groups forces you to carry his bag, while mine carries it on mine, when someone asks you for something, give it to him. When someone wants to borrow something, ibig sabihin ko yung sabi, itandaan sabi, maging ako. Kapag ikaw ka magsala, kung may nagsabi sa iyo, pagkasunod, love for enemies. Sabi, love for enemies. Sabi, love for enemies. Hindi lang ito sa love for enemies. You have heard that people say, love your friends, hate your enemies. But now I tell you, love your enemies, and pray for those who persecute you, so that you may become the children of your Father in heaven. For he is sunshine, I sunshine on bad and good people alike in his rain. Those who do good and those who do evil. Why should God reward you? You love only people, even the tax collectors do. And if you speak only to your friends, have you done anything out of the ordinary? Even the pagans do that. You must be perfect, just as your Father in heaven is perfect. Ito na yung sabi. Mahalin mo ang iyong alaman. Alayin na ang iyong maski marao ang iyong para maulit basa. Mahalin. Mahalin. Maski mga tax collector na araw ka, dadaray na kung ano ako.
Even the peanuts do that. You must make it a bit just so funny. Pero walang Magkano nandiyan dalawa tabi. Diyan ka no, tapos ulit. Ayun, na-skip ko tabi. Pinapasok talaga. Kabuhan talaga. Araw. Ay, hindi ko na yung mga children. Ay, naku. Ay, yung mga gusto. Verse, Exodus chapter 20, verse 2. Do not make yourself images in any person, or on earth, or in the water under the sea. Do not bow down to any idol or worship. Ano? Anong worship ng mga idol? Because I am the Lord. Makalandi din. Bako ako. Because, sabi, ang Diyos, masasama. And He tolerate no verbal, He brings punishment on those who hate me. Magbalik ka sa iya, makakakalit mo. May mga tiyong nila na dyan. Nasa kasi. Okay, so sisihan ito na binigay lista. May kubisado. Saan ako sana si Stephen Hawking? Oo. Yan iyan! Atay, sana rin! Oo. Yan Di ba siya tutubog sa Diyos? Sabi, hindi ka mag-ibo. Maribol to. Di ba? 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 Di ba
bang diin siya? Nakalayan ko na siya sa lahat. Sulat ba? Sa mga idols nila. Sarap mo pagkakaan. Sabi, maglinis ka doon. Sabi, God created the three seas for all kinds of people. The fish in the water, all kinds of birds. Ikaw, ikasabi, sisinadun ko kang makina. Ikasabi, Makina. oo, Tapo na hindi ko tao, sisinadun ko kang tao. Diyos. Diyos, Diyos na nakalagay mo. Ano, God made everything. Bakit ka naman bakit? Nag-ikot ako ng tao. May narinig bang bird sabi na ano, na God made everything. Galing naman. Alam ko paligid. Ano sabi? Sige. Oh, all things were made through him, and without him was not anything made that was made. Kung wala siya, halimbawa, wala si Bruno Mars, hindi wala si David Asmay, wala sa apo siya. Diyan, yan. Ano, scaring his, hindi bigyan, ano ba yun? Paano ka? Oo. Pwede ba sa scary his baby? May po. Sige naman. Ano, pindutan mo trigger. Yan. What you ano ito? 10. What is 10? Verse. Chapter 10. Chapter 10, verse 28. James 28 ng Matthew. Wala pala. Revelation. Yung daw makatakot naman. Oh. What you ano tayo? Oh, Ito lang magbasa ko yan. chapter 10, verse 28. Matatakot talaga ako yung sinabi. When Jesus had gone indoors, the two blind men came to him, and he asked them, "Do you believe that I can heal you?" "Yes, sir," they answered. Then Jesus approached her eyes and said, "No, nakatakot. Ano sabi ito? Madyo ano? Ano yung patigyan? Do not fear." Then, oh, bagay na po dito. Ano yung nakatakot? Fred, bagay na din. Ay, huli, so 10. Oh, niya, 10. Ngayon pala nini. Oh, niya. Ano, hindi ka pala nahilig. Do not be afraid of those who kill the body, but cannot kill the soul.
rather be a playful cat who can destroy both body and soul in them. Ira, Ano, iyo. Basa ka. 22, 19 natin. ay! Graduation! Ay, namin! Ay, Ano yun? Ano yun? Ay! Ibig sabihin ba, sabi? Natakot kaya sa iyo. Ayaw na ikaw, gaganon. Gagawang bawal mo utang. Bawal mo utang. Ano ba? Computer sa computer mo. Ano naman pa? Ito, 10. Galing oras. 30 minutes. Bakit ka ba ang oras? Hoy. Okay. Anong lalaroin mo? Anong lalaroin mo? Gusto mo maglaro ka? Babayar ko ka instant pa talaga? Open ko na. Say pagsigma Ohio. You're from Ohio. I am so sigma. I am sigma than you. You are really you are not even than sigma. You are not even sigma. Huh? I am level 1000 sigma and you are level 1. Yun. I am so sigma. You are not. Sabi ko yan, sabi, motorist. Wala, mabasa nila ng revelation. It's can explain to you. Revelation na nito? 22, 19. Revelation, sa'yo na. New Testament. Oh, ay, yun. Pinaka-wala. Infinite space. Revelation 1. 22. Hindi man makatakot na nila, hindi nakasama eh, sabi. Thank Sabi ko, surul ang bagaan. you. Sa sarong oras na na-punish ni the gabo, the merchants of the earth also cry. The real kingdom. 20 man. 22, 19. Chapter. Oh, chapter 20, verse 9. Chapter 20. 2. Yan ang oras. Ayaw ko! Oras mo din. Ayaw. Ang ginaw. Ako na baka mag-sensasyon. Sabi, mapunta sa kaisima. Ay, John solemnly warned everyone who hears the prophetic words of this book. If any adds anything to them, God will add to their punishment. The plague and the tree described it. And if anything away from the prophetic words in this book, God will take away from them their share of the fruit of the tree of life and of the holy, which are described in this book. Makatapos ko ba? Then, saan ko sa iyo? Ha? Sa iyo. Dahil tapos na nga eh.
Conclusion na baga. Ay, paulitan. Nabasa ko sa secretary. Well, sabi. Sa England, pinako sa hotel. Anong verse ito sa pinako sa hotel? Anong verse ito? Very good. Jesus crucified. 27. Verse ano? Chapter 27. Oh, 27 eh. Oh, 32. May mula pala dito yung 32 to 32 to 56. As they were going out, they met a man from Syria named Simon. And the soldiers forced him to carry Jesus. Black iyan tatay. Black iyan si Simon pero tinabawal niya. Siyempre ano mo? Soldiers forced him to carry Jesus. They came to a place called Golgotha, which means the place in the sky. They There they offered Jesus wine mixed with a bitter sweet. But after tasting it, he would not drink it. They crucified him and, and then divided his clothes among them by throwing dice. After that, they sat there and watched him. But he said, they put the written notice in the accusation against him. This is Jesus, the King of the Jews. Then they crucified two bystanders, one on his right and the other on his left. People passing by shook their heads and said, you were going to tear down the temple and build it back up immediately. See yourself if you are the King. Come on from the cross. The same way, the chief priests and the teachers of the law and the elders made fun of him. He saved others, but he cannot save himself. Isn't he the King of Israel? He will come down from the cross now. We will believe in him kung sinabi niya, he trusts in God and he God's son. Well, then let us see if God wants to save man. Even the bandit who had been crucified with him resulted in the same way. Death different. Matthew verse 27, Matthew chapter 27 verse 40. Then at noon, the whole country was covered with darkness, which lasted for 3 hours. Sabi, so
kabis na, bilog na bansa. Ako bira niyan lang. Which lasted for 3 hours. Wala, ano yun? Wala mo yan lang eh. About 3 o'clock, Jesus Christ out with a loud shout. Eli, Eli, Lema, Sabatyan, which means, my God, why did you abandon me? Some of the people standing there were he is calling for Elijah. One of them ran up. It was a sponge. So he took one, put it in the end of his plate, and tried to make him drink. But the other said, wait, let us see if Elijah is coming to save you. Jesus again gave a loud cry and greeted his wife. Then the whole thing hanging in the temple was full. In two round up the bottom, the earth shook. Ha? Akalain mo, naglilinaw. Sa mga dako. Eh, magpapagod ka dyan. Naglinog na makasugo. Tapos naglilinaw sila. Sa mga rock, nag-i-explain. The grave broke open and many of God's people who had died were raised to life. They left the grave, and after Jesus rose from the dead, they went into the Holy City, where many people saw them. When the army officer and the soldiers with him, who were watching Jesus, saw the earthquake and everything else that happened, they were terrified and said, "You really kalain, hindi ko sana sinabi ako. Pero gusto mo na sila. There were many women there, looking on from a distance, who had carried Jesus and being excited. Among them, Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus and Joseph, and his wife, the burial of Jesus. Matthew chapter 7 verse 11. When it was urgent from Elijah arrived, his name was Joseph, and he also was an equal of Jesus. He went there to present healing and asked for the body of Jesus. Philip gave order for the body to be given to them. So Joseph took his public account, wrapped it in a new linen and placed it in his own which he had just recently dug out of the Then he rolled a large stone across the entrance to the tomb and led away Mary Magdalene and the other Mary who said he was taking the incense. Sabi, ano yung sabi sa may iba kita Pinatay ko na sa gulay. Marapot. wala ka drawing mo? Patabik ng David versus Goliath. Kaya, wala. Samuel. Sa ino. Inog na. Doon pa nung Samuel. Sa old ka. Sige.
Matapos ng register sa wala ay Ayun. Iyo 17 na yan. Nasa doon na. Sa one. Hanggang. Iyo mo sa sinabi sa 17. Ano sino ko? Alam ka, wala kayo. Titira doon sana. Wala lang. Sige, ang mabuot sa tuwa. Sa David. Wala yan. Kalam. Ayun. Oh my. Paisugat ako. Siya. Siya. Pati nga, nagkaroon si Kuya Julius yan, manang tayo. Pero sige na sa ito. Wala yan. Ito na yan. Tapos, ang siguro ito maganda. Mas maisog pero nagkadalian na ano, matalik sila dito sa best time. Matang si Kulay. Ay! Totoo ba kung paano galaan eh? Ang tapos nadalan. Ang dakay po tapos ano yung nalalang sa akin? Ang dali ito. Pag ano mo, ipos na agad. May talaga matang. Nasauli ang kasi ninyo. Dahil, Kaya tuloy ko tayo. Sabi, sa'yo mo kaya ba yun? Sa'yo mo, kaya ba yun? Hindi? Sa'yo mo talaga? Iyaw, magkakita tayo. Sabi, kasi patay na. Oh, ano po yun daw guys? Wala na siya magpapitahan pa. Pwede ko ito. kaya mo. Sige. Iman na, Pero matagal ko na. Dahil, Next ka karoon ulit. Pag-asal ka talaga. Pag-ikilang mata kasi yun. Bagyan sa kanila. Bagyan sa kanila. Like,
Madali ako naman. Madali yan. Dito sa kalang. Anong namatayan mo? Matagas. Nag-agad so. Madali yun. Ay, no, sabi. Ay, no, hindi mo sabi. Nakasuot. Why is your wife? Hey. Kasi, magkaisa para sa pagsundan at maalis na lilo na. Dalilunan. Makalipunan dapat ha? Mana? Ika nagtagtag. Yan, libo ko ano. Paano ah? Ano? Nakan ginagawa nila yan? O, nagka-first ko. Hindi mo nang gano'n. Nakan ginagawa? O, nasa-first. Puta laro. Laro akin. SK gano'n. PS. Pero dapat pag-speaker dapat. Karo. O, sarap lang. Dahil pero may dahil ka. Mga 17, 18. Sila mo sa init na. 17 na gano'n. Gano'n dating pa sana. Nakita gano'n. May din. Mas mo daw. Ay, dapat ka pala na. Pala tili. Mali na buwaan. O, yan. Yan. Nawala ko lang siya. 1.1K. 1.1. Yan siya. Saan ba niya? Bako? Iling ang kanta ko. Iyo pa ba? Bako mo. Ay. Sa so, kuya, may balik man. Search mo, Eugene. Eugene sabi. Sabi ko na yan, mo. Hindi balik na mo yan. Search mo, Eugene. Balik. Roare. Eugene, tama. Roare. Yan. Yan, yung breed is Roare na patay na. Vincent Pizarro po yun. Balik nga. Saan na? Teka ko. Bate. Iyo, balingan. Nakuha mo? Iyo, baling na lang ako. Sisi, Pizarro. Ha? Ay, 30. kaklase mo man. Ha? Kaklase. Alam mo kung paano ko nasabing balik-balik ng kabuuan na kayo? Ha? Hindi mo sabi ko saan. Ay, ano? Yan. Umagal yan na ba? Uyan sa rumaya na balingan. O, pre, baka jari. Balingan na. Saan na? Turuan. Eh, yung ina niya. And then, Teresa Pérez. Kaninong anak to? Oh. Nakuburotan. Ano pa kuya may drive? Lalaki yan? Ano ba? grabe. Kaya ako lang. Say na lang. Sa iba, nagkanta mo sa Magayon na lang ko sa ka na. Paano ko nasabi? Dalagan mo. sige. Pero bating. Sayang. Yeah, ano mong kantaan? Hindi Wow, wow. baling.
Oo, yung pag- David is Iyo, ano, kamusta ang buto? pangguran. Kamusta sabi ang buto? Ano sabi? Kamusta? nahuli. Ano? Buwabaw ka. Wala mo nakakanood. Bading talaga. One eh. Hindi ko aram na kami. Ako na doon. Bading ka. Si Lindsay, sarap man ah. Sarap man. Bading. Nine. Eugene? Lindsay. Lindsay Dado. Ang grade 6. Ba't majority ito? Yan, majority ang. Majority ang. Nataala. Yung mga video kami. Kalaban ko sa badminton. Makaurad-urad. No, dali. Sabi. Kasi ano dyan ang video ka? O yan o. What? Vincento. So, Vincent, may nagkamuha. Piktusan ka ka. Oops, nasa nakita ko. Madundang kaldas ako. Kamu, may bakla ka mga klase. Ako. Ha? Wala ka rin. Wala. Kamu kuya? Tingnan niya, gagamit ko lang ako. Ay, bawal. Bawal pa magamit na CR niya. Then, You are not allowed because you are stinky. Hindi. ano pa ba yan? Hindi ako. Gusto. Sa'yo mo, gusto ko. Ano nakalusol? Are you even serious? Hindi, nagpuro ba? Kabuhakan ka. Kabuha. Kaya ano po yun? Kaya, you will talk better. Kasi sarili. Iyo, bakit? Ay, pa. Ano, sarili mo tulay ah. Sige. Oo. Nakuba na mo, sumitri. Wait, search man. Ano ka? Kapuanan. Kung ba na? Okay. Ano yan? Ini. Ano yung face to it? Take mo na sa buka. Katol. Ano? Ina. Take mo na yung nasa buka sa iyo. May batis ko na. So, ano yung remote lang kung tama na? Butla. Yung benchmark mahon. Thank you. Ito lang nga sa inyo ko, tabi. Tabi. Sige. Ito sa ano? Date na sana. Sisa mo ba? Sili ko po ito, tabi. Sinunod ko po. Sili mo po ito, tabi. Kasi sa mga makandida ko. Yung senador? Senador? Ako, mga hindi, mga pero ito. David ng administrative. Okay. Nagara din. Ano pigan mo dyan? Ano? Okay. Ising ka. Hindi dito ito magbanwit. Para madali mo trabaho dito. Pero depende mag. Kaya yung mga sila nag-invite doon na ba? Tulog.
Melody she's the one that way back there. Feeling she's the one that way back there. Waiting for nothing to let me this time. Ikaw mo na. Susunod ang patal ini. Wala ko ng gusto. Yung alat rin. Kasi anak, Yun ito o, ba si rin? David. Si David o. Si Kuya no, di na yun si David. Kung di ba kasi naman ini, ade? Si Kuya no, si David Ano? David. Number 8. Bata, sutugan niya pero kasi na. Tulad nga ito. Gora na Ano kami. yung mga Ano No, na? may tagtugan niya. Noel Ebrega. Pinsan niya gari ito. Hindi pa pa sila. BG o sorry, hindi mo matanda. Hindi ba na hindi pero Kasi ito sabi. Hindi. oh, pero tingin daw po di ba? Bad ano naman na ano yan relative sa Bating ko. Suntugan ko ta. Dahil ko ipuputuan. Pero buwan naman ito. Ako gusto si ba ko idili yun? At dili ko kung baga. Ina siya no? Kasi ay wala naman yung iligay. Second district ng Kagaruan si Harold Ebrega. Bola. Oo, ni ito. Ay, ko talaga ang buto ko. Hindi pa naman yun. Sabi. Ay, wow. Kasi mukha na ano na. Sabi. Wala. Maray sabi niya. Si Alex Pistoto. Sobrang si Lolo. Nadalala. Ito ka naman pag-aano. Kasi siya natuwa. Kuya na gagawin sa iya. Liberal ka. Sabi, siya ko sabi. Kasi ito sabi. Na, Sige ko sa Kaano-ano ni Alex Boros kasi ano niya. take mo na ako. Magkaan pa. Kung pinsan. Bating ko. So yung mga bubutawan mo. Grab na. Ito nga na. Kasi lang lumatan. 8 ang nagbubuto. 7, 15. Pagkutan mo pati kung film ko. Ay, yung naging governor kapag hindi natin dikdik. Ano ang president? Naging representative. Ano ito, congressman. Pag-out Kasi sa Magkaroon ka. Sabi mo ko ano niya? Minsan lang. Hindi ko alam ba? Siguro inang ko lang na sabi. Tapos sa Indosan. Barbasina. So, ano niya? Kung saan? Sa Indosan. Hindi nga rin sa Barbasina. Alam mo na. Ito, sabi. Siguro sabi, tignan rider mo ako. Yun sabi. Tignan mo. Isad mo sila, huwag mo na pala. Sana may luya. So, ano mo rin. Kaluwag niya mo, Hindi. Hindi ko pamilya. Double ka din. Macho. Grabe. Yeah. Oh. Second boy? Uni ka no. Kuya, engineer pala din.
Sinpor sa mga ubrang pala. Kuya nang mabasa sa trabaho. Iyo. Tugod ako ng mga pero ito sabi mo, makasabi. Hindi yung pambay yun. Hindi yung pambay May barbosa na. Sabi, ano mo sabi? Hindi mo alam isang may barbosa na. Hindi. Alaban ka kuya. Ay, kung tignan mo, tutuwan ko. Ako ano buwan. Kadugo mo ito sabi. Bakit kapilido? Ikaw ko lang baka na magkapilido. Baka mag Sabi. Mura mo na ang. Ikaw ang ito. Si Rinal na Alex mo, si Dave man yung gusto. Si Alex mo, si Edmond na gusto. Pero si Crazy, pistado mo talaga. Nata, magkano si tatay ni Michael Jordan ito si Michael B. Jordan? Ako mga bomba. kung sinari na Dave, Ako nga. ano ba, ikaw mga magkapilido. Kasi saya. Mari ko sabi, si Crazy, ano ba kung kaano-ano? Ano? Malula. Oo, medyo. Ano ba kung nakakasabi? Because, kung Edsel, nagmanustro, ay Ano klase buhok? Ay, Ano yun? because of kung Edsel nagmanustro. May mga pinsan ka, klase mo. Ako pinsan ko, klase ko, grabe. Grabe mo kami. Ika-igwa ka. Ako igwa si Xavier. Saan mo si Xavier? Si Xavier Abitria. May kabisado ang Abitria ang Xavier. Igwa. Nakaklase ka na. Ikaklase ka sa man sa Abitria. Ay, sa trabaho na kayo. Sa pambuha. tignan tayo pa. Ground for yun. Pero bilib man daw niya ako. Tawad. Pero mga music ko. Ano pa ba eh? Wala ka na po. Mabulong na lang. Oh, may pampando. Hindi ko na ako. Sorry ka karoon. Pagayang kay Ate siya. Oh, bro na. Nakapak sa nagaro. Makapay ko ng garbista. Oy. Sino na ang gusto mo? Ano? Sino na ang gusto mo? Sa kuya. Hirap ba? Hirap ba? Ano naman? 23. Ano ba lang ka? Nagawa lang ka nila. May supli pa nga eh. Tapos sa tingin ibulod kang iba, tika karawatan. Ay, nakalimutan. Ay. Nasa tayo ako na ba? Ay, puto ka. Ay, Dahil ito nga. ay, magkasi ka. Pagbalik tayo. Tapos makuha. Uy, ito sa lang. Pagbalik tayo yun. Ay. Ganun mo si Kurat. Tabi, ma-respond ka lang, ha? Grabe, bali. Uy! Idol, Nakakaroon ka idol yung- nila, ano, ang sa nagkatotong, ano, yun. So, ano, so, reggae, nakikakanta ko. So, Big Mountain. Sino ka mo? Ay. Susukitot ka. Ako yan. Ha? Susukitot. Wow mo? Ikaw mako kang sukli. Ano yun? Iyalan. 4. Ito ka lang. Oh. Yan o, 6 baga pa ano, Ako. ang nagasta niya. Tapos 10 sa binayad niya.
Tubuan, may tubo. Ah! Nakakatulog. Ano? Graham Tanner, dalawa. Kailan height ko, te? 100. Ano na? Ako, 1.2. Pero ito kayo, 1.5. Nakano ko kayo?
Ano? Okay. Dahil, Magkano na reality? Ano ba? Sabi ko to? ha? Sabi ko sa to? Sabi mo sa to. Ay, sabi Ah, Okay, okay. Dahil,
rin. Uy, Eh, pag-lock screen. trigger. Ha? Trigger. Ano?
Oo. Tapos din ang gagana. Ah, hindi mo sa mga nagagamit niya. Oo. Ayun na. Then, What money? 100? You got 50. okay. Are you serious? Are you serious? Sabi, are you serious? Ano na ba? Oo, then, Ha? hindi ako sentral. Ano bigay ko ako kay Sabi, hindi mo gawin bagay hindi ako dito. Hindi. Naiba ng gano'n ko. Sabi, sisay ka nila dito. Sabi, kuya ko. Oo. Ano? Sige na. Sino mo nga? Aangay lang ako.
Straight. Pwede. Try mo one man. Ini buong mataswa. Ha? Dahil, yun dapat. Matawag ka sa first time. Siyempre ba, mga persik. Dahil mo matalo pa na. Huli. Tayo. Sabi mo nga talas. Madilim ka. Madilim ka ka, no? Ganyan. Araw mo na. Puta, girl, baka malamatan ka. Sabi mo matalas na. Hindi talaga ka. Dahil mas anak. Hindi ko lang ito. Matagas ba daw? Ba't sa akin iting na mo? Pag maluway ka pa, no? Pag marabot ka, siyempre, dahil mo. Ini malanggan? Ano ka? Pwede pa maganda. Ini? Dahil, Ano ka? dahil ang maganda. Pwede ini. Hindi. Sige. Ini malanggan? Baka ini malanggan. Gawin lo ka. Eh, sabi. Ini malanggan. Ini. Dahil, Naka. dahil, Wala nang pangalan. Siguro ano yung sabi. dahil na nagtanong mo. Ay, Dave, pinumula na ako rin na. Dahil, Na-stick lang kayo na. dahil, Sigurado ka. Kaya ko daw. Ito yung tamo. Kaya ni. Paano mo yun? Nalimaba na katuyan. dahil mas kaya. Kapag mag-aaral. Hindi, tingka na. Ikaw, Dahil, try mo lang sabi. dahil yun na. Wala magsasabi. Dahil, Ano? Ang pinakalakusog sa gatos. oh my goodness. God, Sige daw, dali daw. Search mo, ayaw mo. Yocho. Ako, may kaalaman. Gusto mo mabinigay no? Ayan o. Sabi, kaalaman ta. Dali. Takot na naman. Ay, i-grade ko kung garam ka lang. Ano din? Search mo daw. I-grade garam ko. Ngon yung Ingrid Grandpa Shupalan. Ngon ito. Ingrid Grandpa. This toys. PS4. Pero dagit na sa siya talaga. Wala siya kami dagit.
Tapos kita. Ha? Tapos kita. Pwede lang. Daw. Yan daw. Paano mo araw na ganun? Sinabi yan. Alo yun ang... Dati ko yung gano'n. Sigurado ka, 3 months at lumahan. Ayun. Binu akita. Ha? Binu akita. Nata. Binu akita. Natira ka na. Pwede pa ano... Ay, wow. Ganun. Binu. I wish they could. Iya po may... Ano naman ah? Pero baga may ano sa inyo na o ano iyan? Ano an? Baka yung tunay sabi. Gadaan talaga yun. No. Kaya ikaw mo ba? Galing ko iyo. Galing ko na niya. Hindi mo na yung kita 2017. Sabi, nagtutugod ka na, buhay ka na dadaan sa Michael Jordan. Si Michael Jordan. Dahil pa. Hindi, Naiini ko pa. sa'yo, Sa Barita na ano. na buhay pa. May Jackson pa lang. May si Michael Jackson. Hindi nyo gadaan. Kasi, tutugod ka. Kaya, ano ba nagaling pa yung gano'n? Gusto ko na sana na mailin ko sa'yo. Hindi. Masok din, pasok kami sa tayo niya. Oo. Ulit lang. Ako man sa... Pero manang din siya. Creepy. Kakapare ko pinag-garbiyan. Pero minarkas ka ng kabuhan. A at 9. 6, H, A. Jackson. Ano magbabayad ka? Ano naman? Ate, pwede mo mga composer. Nakuha mo yung ano, bayad po sa nila? Okay. Oo. Hindi. Oo nga, composer. Sorry ka. 35 nga yung mga composer. Ah, 35. Ang tatas yan. Mga nakuha. Sige. Kaya, Siya ba dito? Dahil ko man abong, para kailangan mo sa nagpwede.
Para yun. Ha? Ang height, ang lawas. Natulog mo na ba? Natulog. Nasulo ka, nagbababa ang height. Wala, nagpapala ang tawag. Gawa mo pa rin po. Ano ba? Walang boses. Pag nasulo ka, masalay ka. Sanay na sa pag Ako ba naman? Ito mag-judge. dahil na ako nasalay ka. Anong buto? Siya. Bakit natin mistake? Hindi kita makapangusta sa akin. Ikaw ano ka ba kaya sa may production? Ako, Bata man. sa right. Bakit nila? Nasa, may nagsasabi din. Hindi ko na ako. That's actually like MJ that. So, na, may nagsarap na. Ito yung napaka. Ano ba ako naman? Yung naman. May. Ano ba ako naman? Hindi. Ako doon. Ako ba? Wala sa akin niya. Kakahulong sa isip niya. Laban. Yan. Downside pa. ATM mo. Tapos pag naman hindi ka natulog. Ay, kamana. Sabi ko si Dave, alam mo, nakulak pa ba sa Pilipinas to? Ganito lang. Tapos yung sabi, hindi ko magkano. Madalas sa mga tao. Kuya, nilo mo. Wala mo lang yung Jack. Adi, Kuya, ano? May kasi yung puro picture. 60 days to chapter 8. Di ba? Is great is in Philippines. Sabi, nakakagusto. Siguro, ako ba yung dati eh. So, pinahiling mo ba kayo? Kulit sa itong si H ito. Oh, Gusto eh, pinahiling ko sa kanya. Gusto mo pa ang sabi. Ay,
Sa'yo mo, nabubuhay ka ini. Hindi naman. Okay, kaya po naman. Yes, Ito, yan. Sa'yo mo talaga, nagtutubig ng dadaan. What the? Yung meron mo. Paano kung printed sa katapon ng sabi? Itong pakmanin ka. Buhay pa daw. Sige na din na. Pag-buhay tayo, 16 na yun. Sabi, may nakahuli na sa iya habang natagada. Sabi, parang ino. Hindi ko maharap. Yung final mo yung nagdadaan. May di-cancel sa hospital. Natatakot na sa tao kayo, hindi lang Yung buhay. Ay, hindi. paano sabi ko sabi mo Daiman iya bang bali ijak dari Min ano sabi yun ijak dari ay si PCC, density. Kung may conduction na nandito ang kapoy si Michael Jackson na gamit. ano Nandito ang kapoy si Michael Jackson, no? Yes. hindi ijak sunan Sige, natagulang mo. Ngayon, sabi. Pero cuma si Freddy. Gusto na may si Freddy. Hindi na. Enggak, Freddy. Bisa loh. Yung Freddy, bilang bisa loh. Yan, oo. Mercury. Yan, yan. Bisa naman. Oo, so, Wih, nagkatawa. Wih, bakla ba party. si Fred? Iyo, Oo, bakit? gusto rin lang. Maganda nga eh, sa AIDS. Ha? Sa AIDS, HIV. Ano teacher? So, kapag, ano po yan? Basta mga, Pero dati ba may di bakla? Iyaw, kayo yan. iyo na talaga. Aram kami, lalaki. Ano? Lalaki. Nagigita ka rin eh. Iyaw? Ano yan mo lang? Ay, yan.
na. Kasi ang gitarist na mga ito. Hindi ba? Ayaw? Araw ko so, nagbubuhay man na. So, di mo. Ang mita ka lang. Ang sabi, Brian, baby. Ayan. Ako na lang. So, Init lang. yung si Brian ngayon, bali, kasi magaling sa'yo. Si ano, si George. Inapolis ka nung dali. Daro na ikaw. Daro ka na si President Durante. Yan. Yan. Ito ko daro na si Brian. Pag nakasabi, at least, ano pinaka araw mo foreigner, ano, pag-foreign na banda? Ano, pag foreigner? Bangkok. Libo ang, dapat libo ang ano, libo ang ano ito. Amerika. Ano sabi sa inyo?
Ano? Ah, Pinakasikat na ano. Regis. Hindi. Nagkanta ka nga naman sa Ano po eh, sabi ko. Resistment talaga po. Ang Backstreet Boy, kinanta si YMCA, ano? Tapos, Boy, MCA. Boy, MCA. Ako waiting na sana sabi. Nando mo ba kami dito? Si Mang Fred. Ako waiting. May ba dati? Iyo, may ba? Adi kuya, madumang kita. Adi kuya. Kuya, madumang kita adi. Ha? Adi. Adi. Ayun na. Madumang kami sa ako waiting. Makamumado mga mo. Naka. Makukuha ka mo pa. Iyon, sana. Okay, magbagini. Ano ba yung kumakakas na katawan? Kumapakas na katawan. Ano na yun? Pumapatak ka naman ako yan. Ano yun? Ako, pare ko. Kasi mas maganda. Meron na, ilang pala. Wala nang bigay. Pero meron ako kung si nakakawin siya.
Ano pa kung ito mga picture? Bakit ibang nakupira sa rin? Para ito na nakakarap mo yung pagdira. Siya ang padalo ng siya ng Anong araw mong kanta doon ni Dapog. So, Ano salamat. sabi na? Salamat. Anong atay daw? Dapog ko man. Ano ito pa, ano? Birit. Ha? Birit. Kudain nyo. Kudain. Minito. Hindi ko. Sa ibang YouTube sabi. Dadawin ko na tayo. Hey, Tuk. Wala ay yung pala. sabi ko, video. Ay, nasabi. Kung nawara, mabayadan nito. Sige. Ano mo sasabi? Ay, puto. Kaya mo yan, ito. Da- Ako ang muna. Ano? Wala mo kulikada mo. Ako ay dito.
Try pa. Meron na ng bala. Bala. O yan, driver at dalawang bata yun. Una, ano pa? Oo. Oo.
Ano ba, medyo tayo nakalagdan siya ng puso. Medyo tayo sinabi ng step. Tapos yan. Alam ko naman ako. Ano po yung ano, paano po sila? Ano pinag-pinag-dictate? Ano yan, yung hindi ka na plano na. Pwede siya. Para sa tayo. Kalakagan na. Sa tao. Eko. Kailangan mo kasi mga palaga.
Smiling sa traffic sa na tinggal kung saan ba para
Yan. Ilan to? Kasi rin sa ano? Talo? Dedeng! Ano, Dedeng? Pili na mo. Manipis ka na. Ano? Pili na mo. Ayun, hindi kaya dito. Manipito ng marami. Ayaw na talaga eh. Wala yan, kailangan mo pupunta sa mga dito. Wala akong Ako kaya na sana. Ikaw, yung maano mo.
Di pa zero. Ano ba yun? Nag-input na sa line. Tapos different. Ewan ko na talaga dyan. Input na sana. Tapos friend. Puro friend. Nag-awot. Wala, dahil na nakaubay. Diba? Dahil nakaubay. Diba? Alam mo, mga Ganahan na lang siya. Diba? Diba? ano, ulit. Hindi ka ano na, no? Huwag mo flow din, nakakansya mo ka. Hindi na mo, nanuhan mo. Sige. Ayan. Hindi mo, i-include na sana. Kaya mo, Kung pwede mo kayo na araw na kaya. kaya mo. Kaya man. Ano sa Kaya. naman? Para sa araw na sana, pag na sana papila din. Ding, mga pangalan. Ding, ikaw po sila. Basta sa pangalan mo makalaog ka na. Diba? Si ba malaot?
Hirak ma. Kaya, buday na kagad. Ano na lang. Hindi mo kaya eh. So, Oo. So dahil di Pag nasa i-transfer na sana sa ano. So dahil naabot. So dahil pag naabot so nawala, ano na sana sa ano mo nagiraray Iyo. sa iba ganyan no ay araw ko mo sana kaya no tapos dahil pag na Sir. so Sige. kaya di fight mo po magayon ang sisi yun lang. Gusto pa. Ito sir, ko lang pinili sa iyo eh. Iyo na ini. dako lang ka mo rin coordinator Sa singko. Tulong mo sa nagayo. 57 no isa no. Anday ina. Kung lima ako. Nasarong puro. Lima magaling, apat na sa nangyari. Oo. Kapag lima galing si Bertie Iyan naman. anday nag-attend Iyan. anday nag-attend Dahil masiri atin yung pag-meeting ni sa kasi ay nasa buta na may karamutan ba yun. Nakikita ko talaga. Si Bosse? Binakuranda ni pero tapos ako ba siya ni Marisa sa ito lang. Ay, makamit ko. Kaya dahil siya nag ano, Dahil siya nag-attend. Ini lang sa dahil siya nag di ba rin? Uy, surat mo na sa nainigay. Naka-ubay si Brenda. yung bakit mo. Aki, Day, mangkira. Surat mo. Ako na lang sir. Wala na nabuta. Ikaw naman sa Ipahita ko na sa nabuin ano. So then an abot zero so then abot Daro, pa daro. o pero wala na iyan na sana so ubay na sana dyan sa ano surat na sana Coordinator pala na. ako mas siguro nito ano yung walang leader basta naka-istorya siya na yan ko rin siya nininong niya si pero ninong niya Uminom niya. Kasi ang kapit niya. si ano kapot ni pero si Jose Si Bosse. Kasi ang kapit. Rosan Ano sabi ka man? Kasi rin na naman araw ang pangarang ka na. Wala mong palista niya kami. Rosal ang mayor. Ano ba? Si Rosal. Ang ano ba? Gubernador si Rosal. Ang congressman si Crisel. Tapos ang mayor si Rosal. Ito yung kapit ng gawin ko. Huwag yung kapot ni. Tapos si Force. Ang gobernador si Rosal. Si Lagman. Si Borse. Yeah. Kapit ko ang lagman. Si Borse mula si Rosal. Lagman ang congressman. Si Bariso ay si Barangay ang congressman si Bungalo. Ako nun ang may iba-iba ang ano. Magulungan Yung ita. kulong. Dali. Kapag kapag araw ka ay na Tararuan ka na. sa ng ano yan. Sa kulong may butuhan ka naman sa balyo, may butuhan ka naman sa balyo. Oo. Tapos ang kapot mo sa saro lang. Oo, ang kapit nito. Mapadala niya. Kaya yan, makadito. Sabi ko, sa Borse, niya si Renier na pinsan ko. Kasi ang pinsan mo Si dyan. Borse, si Renier. Niya, Borse. Oo, Oo, sa nakante para. Oo. Iyo. pinsan ko ano. Tapos, si Borse, taninong na taninong ani Pudoy. Sabi niya, si Brace, ninong ni Jingjing. Kaya di ba, kaya mauli sa mga aki ko,
At lingawan man rin dayan na dayan ni Oo. Masura. Diba? Kasi mga so ano kapag si Rosal si ano. Pero so hindi mo man siya pwedeng sumang-aki na siyempre kung may utang na bot man sila doon. Resort man nila. Para kasi siya masugat, kasi ang nakalista. Dahil na nga ni kung bakit magulo ka duman, teka man ki Oo. Para kinagkapot. Sabi ang sa mga Hindi kinagkapot sa inyo. kulang yun. Kasi nga ni baga ang bibili din na si pag subrindo, tanos, dahil na ko para ibang-iba. Iba ka, ano pa ninyo.Adaw pa nakimanggana, subrindo ka dyan, nyaw lang dyan. Dahil yan talaga nagkikibang-ibang. Manila na kaya iwan, maski, sabi ko nga ni, duman. Dahil lamang kami sinabay sa lista dyan sa banyo. Saan, nag-lista dyan sa Ito po painiro pa sana, puro prito ng lista. Saan nga ni, lila mong gano'n. At ayun na nga, nasa ako ang coordinator ng Kilag kay Borse, si Alma. At Alma. Oo. Lila mong nagpapait. Ayun nga ni. Dapat iyan sabi ko, isa iyan na pigpapa, pero mahal, kay mo, kay nga ya. Hindi ko man alam ta. Lila mong nagpapait. Kinapon ko, sabi ko, yan pig, mo yan. Kaya, lista nga yan, Borse. Sabi ko, hindi mo lamang ako, pinaan maski doon. Ang taninong man niya ako, di po doon. Kasi niya ako, duwat, tulog. Kaya mo lamang ang pilista. Kaya, Kasi ako ng buong pamilya. Ako na ba kami, 8 kay maboto? kaya, walo. Dako na pa kayo. May sabi ko, Magtaraning sa nakamo. tapos sabi niya, dami niya akong nagsurugit pa sa kanya. Sinasungit ko sana. Inalibat niya lamang hadi ko ngaya kung nga ni. Dahil agi ay niya kamo sa agihan ng Terminal. gade. Terminal niya. Kado, pauna na ako lista. Ayaw mo gade lamang. Naman mo ana. Kanina kwarta. Yung manhali sa bulsa niya dahil. Kasi, anong nasa na? Kontinwang naman. Parang, Paala ka man yung mutuan mo. oo. Sa kuya pa ba ito? Kita, nagpamang kita ng kwarta. Dahil naman, di ko bakal sa buto, maputo na kasi gusto ka. Kasi nagsulit yan kay Margarol. Inano siya ni kapitan niya. Dami kumali. Nasulit na doon. Sinilong niya dahil na naramdaman. Siguro nga rin, sa tulo, bakit sa muya, sa indama sa lugar, ang sinugit niya. Hindi ka mong pamarali. Sa indama sa lugar. Salita na ako, magsakit yan sa inyo. Kaya di ba sila? Siyempre mo God. Baka dahil mo kami nagtitero mo. Iyo. Diba? Dahil sa mga Natatawa na din. araw-araw matalasan pag may mga pasirapilina, mga abot-abot, nakakadaraman. Iyo daw. Kaya ako dahil na naman nagdadabit ka. Sabay man sa nakaya ako dito sa panyo. Pag nagtamay, dahil lumutino ka, dahil lulubod ako na. Gusto ko ba? Oo. Pero dahil man kami na Masuro ay pa, dahil kaya rin tindihan na oo, dahil ka date na bagay-baga. Minsan, para kao ang i-eri. Di padara ko lang. Kaya, yan, dahil naman tingko. Na, at iniro pa. Kundi nga ay desisyo, dahil ko man araw. Nga ko ay maray, pero na ako sa lugar ko, suga kong saro. Kaya hapon kayo ko, bang ginaya ako nakalimang sa iyo. Basta. Sana lang makalimang. Iyo. Wala. Ano ba? Atras baga ini anong desisyon?
Pilipinas na na. Ihatid na dahil yung niya. Mabulit na ko niya. Ano ba bagadain na? Masarap ko. Sa auto nga, isag. Dala mo. Dahil na dapat. Papa, ano, Inot na daan nga ni. Hindi makasubmit. Ay, meron pa. Oo, sabi niya magpapos na daan. Dahil na daan pwede maghabol. Ano man ito? Kasi nakalang ang inot na panahon. Ay, ano naman ko sa si Manay sila. Dahil na nakukuha ni Friday. Diba, nagkadang ba siya nag-Gloria? Nagdaman ka ba? Ali ako. Yung inot na panahon, lulis na. Nagkaroon pa niya. Oo, yan. Ay, panganag pa rin. Lulis na. Lulis na. Kaya di nagkakita nga. Maling mali, si Chokbek nag-gigil. Kaya ini, maduda sila nun niya. Dahil ano, si Mr. mo? Salamat ha. Hindi na ako. Iya. Kaubay ka na. Ano iya? May nagkaroon na sa Indonesia? Seriously yan, ano? Ako dahil mo. Kasi, salbigan pa rin Si Salve? Ano, makubra ka na naman? Ayun, nagbabago. Ano? Wala niyo. Okay, ay bayad mo. Ay, pwede na. Oh, pwede naman. Ay, naawa na pa. Laway siya. Ang kamay ko mamaluto. Iyan, sasabi mo na kanya para ko. Oo, yun siya. Iyan, manong mo ni Jared. Iyan, photo daw na magkatali. Madali. Tignan ang magi. Yeah. Dahil na. Dahil.
kamote sa ilo, pagtanong siya, ano sa kaya, pinakasiyo na. Ah, pwede, pwede. Ano?
Skin mo, pala. Anong type 1? So, ano lang? Eh, di mahugas kaya nga. Ano, type, hindi mo hugas kaya. Tayo mo na.
Alin ito? Nadaw din eh. Yun, sa baba. Wala, mama. Sabi, ay, hindi. Ate.
Kaya ini boleh.
Dua. Dua ka, back to back. Ay, 8 tabi. 4-4. 8. Back to back.
Bawang kamatis na ilaw. Para ilagay na sa tinapa. Mag-blend mo na po si Ma'am Joyce. Mag-blend mo na pinili ng tubig. Ganyan na ito sa may kamatis. Sa tray. Sa tensya. Tapos sa ubi. Ah, Ubi. Kung pinawa mo yun, Yeah. pag isang mo ang dumaan, kung ayun sa kawali, inulit ko sa virgin na ako. Ayun sa kawali, lalo ko pa. Sakano sa iyan na tira, okay na ulo yung pera. ano yun? Sabi. Ano yun?
ngay pa parang nga tumamig ako, lulutang ko ngayon sa cool. Kakawat mo na kami. Town boy. Yan, nagkaroon ko ng si Tyrone, si Gumbut, si Sian. Nakulo na ay, ano, tapos si Tyrone, si Gumbut, nagpangalap na ay parang, tiging ng labog siya si Tyrone yan sa baba, gusto kong mga sa taas. Di mo kat na dadang nawalik ka, si Ginilas. Ang nawala. Binalikan. Ay, dahil mo. Yan ang binalikan. Ay, kama. Nakulong ito. Dua-dua, isa na kami. Kaya siya ito boy. Ha? Kaya siya ito boy. Dua-dua, isa na kami. Nakulong ito. Anong basic ko? Ina.
Kaya na, Kasama niyo naman. Yan.
Muna sa gawa. Yep. Batog na ako. Batog na nga na ako.
Buboy, data yung stick dito.
Anong number? Yun.
Hindi. Ay. Ay, nagdalawa ko sa kanya. Uy. Ay, ko. Ay, pinakasipinan dito tayo. Ako na yung pinagi. Basta, Miss Joanna.